Okay. Dito tayo. Bitukang manok. Game. So, bitukang manok tayo. Diretso. Old Zigzag Road. So, medyo madilim. Night ride. Night ride tayo. Bitukang manok. Alas 6 na. Ay, alas 6 na. Okay, game. G. Yan. Inabutan tayo ng gabi. Inabutan tayo ng gabi dito sa Old Zigzag Road, Bitukang Manok. Yan. And grabe. Ang ganda dito. Mas maganda pag dumaan kayo dito tanghali. Tanghaling tapat, makikita nyo kung gaano kaganda. Kung gaano kaganda ang Old Zigzag Road. Kaya tinatawag nila ang Bitukang Manok. Kaya lang may part dito na unta. Ay. Off-road. Yan! Old road. Off-road yan, Nice. Game. Ay, game. Old Zigzag Road. Maganda dito pag tanghali. Makikita nyo yung mga puno. Alam, ginabi na tayo Kaya night ride. Night ride sa Bitukang Manok. Ay, night ride muna tayo. Alright. Kaya pa naman ng Bergman kahit pa paano. Kahit pa paano, kaya pa naman. May mga tao pa rin dito. May mga flagman. Pag tanghali, flag ang hawak nila. Pag gabi, flashlight. Ay, flashlight. Yay! Take tayo. Okay. Ayan na. Zigzag. Ay, zigzag nga. May part lang na rough talaga. Manageable naman. Kahit street tire ang gamit. Okay. Medyo may kahabaan din ito. Kasi parang shortcut siya Shortcut. Kasi kung susundin mo yung main road, iikot ka. Ayan, ito na yung park. Kahit gabi, may ilaw. Ayan Atimunan Zigzag Road. Atimonan. Sakop ata ito ng Atimonan, Quezon. Yan. Pero yung bayan nasa baba. Nadaanan na natin kanina yung proper. Okay. Yun.
Ayan, no? Ay, may kasalubong. Ayan, mag-ingat lang sa mga kurbahan dito. Siyempre, may mga kasalubong. Mahirap na. Baka madali. Pero ang ganda dito. Maganda siya, ang daming mga puno. Left and right, magkabilaan na side ng road. Punong-puno ng puno. Malamig. Malamig dito. Ay, may kalamigan dito. Maraming puno. Mamaya may madadaanan tayo. Yung bitukang manok na tinatawag. Pero short lang yon, maiksi. Ay, maiksi. Maiksi lang siya. Pero grabe, pag dumaan yung mahabang truck dito, ako, mahihirapan siya. Ay, mahihirapan siya. Ayan. Ay. Off-road. May mga bako-bako ng cart. Ay, may mga bako-bako na part. Ay, may mga bako-bako na part. Yan, may kahabaan din siya. Ay. Mga part na butas-butas. Okay. So, dapat chill lang dito. Hindi pwedeng mga bote dito. Kasi kurbaan talaga. Yan. Mga lightman. Kasi flagman sila sa tanghali. Lightman paggabi. Eto na. Eto na yon. Buena Vista. Sa bandang baba nito. Yan, nandun yung bitukang manok na tinatawag. Ayan, daming tao. Ay, maraming tao. Ba, may nagtitinda pa rin dito. Yan. Slow down, maraming tumitigil dito. O, yun, oh. Oho. Ayos. So, kitang-kita yung mga ilaw. Pero mas maganda pag dumaan kayo dito tanghali. Para kitang-kita talaga. Kitang-kita yung kagandahan ng kalsadang ito. Bibili ba ng honey dyan, no? Wala na? Wala na tayo mga nagtitinda? Okay. Game. Yan, ingat yung mga 4 wheels dito. Yan siya. Oh. Quezon National Park. Ay, bakit? Yun o, sa taas. Ba, kailangan tumigil talaga. Kailangan nilang tumigil. Yan sa taas, oh. Yan, hindi natin na-picturean kanina.
Okay. Game, game, game. Yan, sa mga gusto magbigay, pwede magbigay doon. Yes, pwede magbigay kahit barya-barya. Okay. Ito yung engine brake. Yan. Honda Click. Hot. Okay. Check your brake. Game. Apa? Marami pa rin talaga dumadaan dito. Oy, mahaba. Mahaba pa ito. Hanggang doon sa baba. Okay. Sharp curve na naman. Up, up, up. Up, up, up. Hindi na pa nilang bagalan kasi. Ano to? Butas-butas na naman. Ay, butas-butas. Okay. Ito na ata yan. Ito na yon. Exit. Ay, exit na pag marami nang magtitinda yan. Ito na yung entrance pag galing ka na Antipolo. Ah, Antipolo ba? Ah, tama. Tapos siyempre nanggaling tayo sa baba. Bumaka. May mga tinda sila dito kahit gabi. Ano? Eh, honey ba dito? Honey. Wala na.